Pero ito, hindi maganda yung pagkakaayos ng wirings. First time ko siyang binuksan. Bali, ito siya. Sana okay kayo lagi mga tokwa. Ingat-ingat kayo lagi. Ito na lang, magandang araw sa'yo. Magandang kung anong oras yung minamanood to mga tokwa. Medyo nabibisi tayo mga nakaraang linggo, nakaraang buwan. Sampalik yun eh. Ang mabilis lang. Ito yung history ay ano. Hapon kasi ginamit nila na charger yung sasakyan natin. Tapos biglang na-diskarga. Sabay ng umuulan kasi syempre hindi natin maiwasan, madaming nababasa sa sasakyan natin dyan sa loob. Kaya yun, hindi umandar. So ang ginawa namin, pinalitan yung battery. Okay naman, umandar agad. Iuwi ko pa ng maayos yung sakyan. Pag gising ko ng umaga, pag start ko ng sakyan, puro crack lang. Ayaw mandar ng sakyan. Gago! Baka mangyari sa sakyan nyo to. Kung una napansin ko, pag susi ko kanina, napansin ko na agad, wala yung ilaw ng check engine light. Pag crank ko, puro crank lang siya, hindi siya umaandar ng tuloy. Walang fuel, nag-check din ako. Meron naman. So malakas yung pump. Okay yung mga plugs, yung coils, okay naman. Tinanong-tanong natin yun sa mga tropa nating nagbi-Mitsubishi din dyan na Sir Erickson Valdez, shoutout sa'yo, tsaka kay Sir Andrew Hernandez. Yan, yung mga idol na nagbi-Mitsubishi, yung mga yan. Salamat sir sa input sa info ng mga ginagawa natin sa sasakyan. At natututo tayo sa inyo din. Dahil walang ilaw yung check engine light, malamang kung hindi fuse, relay ang sira. Lahat ng fuse ko okay din. Ang last choice, sabi nila sa akin, maaaring dun sa mga sensors na iba, injectors, ganun. Nung sinilip ko, kasi medyo asiwa yung posisyon ng natin mga tokwan, ng mga relay natin nung pagsilip ko. Kasi first time kong buloksan yung mga ng relay, nandun siya sa ilalim, so parang nagagalaw siya, natatapakan, ganun. Saglit, bumili ako ng relay para sa ECU. At pag saksak ko, pagkasusi ko ng ignition, meron na agad yung bumalik na yung check engine light, umandar na yung makina. Kaya baka mangyari sa inyo mga tokwa, no? Ayun, medyo basa-basa kasi tag-ulan, medyo magulo yung wiring natin. Kinabahan tayo ng konti kasi akala natin na ECU. Pero ito, hindi maganda yung pagkakaayos ng wirings. First time ko siyang binuksan. Bali, ito siya. Sabi ni Sir Erickson, itong isa, itong nasa taas, ito yung relay na para sa fuel pump. Ito yung pinalitan ko na relay ng computer box. Kaya gumana na siya ulit. Kaya yun ang dapat na posisyon niya nandun sa may likod nitong head unit. Kaya yun sa akin, napansin ko na dito sa baba, kaya natatapak-tapakan. Kaya nabunot din siguro. Pero ngayon okay na, gumagana na siya. Susi nyo bigla ng isang umaga, ayaw nang umandar, puro crank lang. Kaya maaaring galon. Hindi tayo expert, pero sinishare lang natin yung mga susubukan natin nangyayari sa sakyan na ayos naman. Kaya maraming salamat. Shoutout sa si Papa Kebs, Kevin Lambino. Shoutout sa'yo. Maraming salamat mga toko. Hanggang sa susunod ulit, share natin tungkol sa sakyan natin. Baka makatulong din sa inyo. Maraming salamat. Ayun na, magbaliw-baliw na tayo kanina kakalikot ng sasakyan. Minsan lang pala, relay fuse lang, wala tayong mga major parts na papalitan. Mga halagang 200 to 300 pesos lang yung relay. Hindi tayo, walang bubuksan sa makina.